mga Kajun TV. Nandito na naman kami sa... Sabi mo, ano masabi mo? Part 2 yan, part 2. Hello guys, what's up? Welcome to John TV Vlog. Okay. Ay, Sedi, sorry. Sorry. Dito ako kay tabi ni SP, marami tong chichirya eh. Ay, wala nga kami dalang chichirya ngayon. Bakit naman? May bago tayong bisita. Interview mo. Okay. Hello, John. Okay. Thank you for being so informative dito sa campground nyo. Timing lang. Thank talaga. you. Salamat. Very resourceful kang tao and assertive. Thank you. Thank you. John. Friendly lahat dyan. Friendly. Oh, si ate, nagbibidyo din ko na si ate. Magkita tayo sa vlog te. And then, hindi siya nagpa-vlog. Oh, hindi. Ako yun. Makakita mo. Nasa vlog ka in 2 to 3 days. Ganon? Sige. Kasama ka sa group namin. Okay, salamat. Buksan mo na! Buksan mo na! Bilis ah. Yes! Oo, may dala akong Dala kanto! mong dala. Parang ang maglilipat mo ya. Makusyoso tayo dito sa Diradyo. Galingan mo, nasa video ka. Nag-iipon talaga kami ng buhangin. Tanggalin mo na, tanggalin mo na. Tanggalin mo yung tattoo mo. 1, 2, 3. Wow! Ganda! Baka may gusto magpapasa. Ay, isang mga bata. Wala, dumikit tayo. Kaya, click ka na. Ay, dumikit! Wala, dumikit! Tayo. Ginagawa mo na. Tapos ang problema niya mamaya, paano uli ang gagawin sa sandok?
Sir Sergeant. Pang lunch namin. Mga kaibigan, mga Kajon TV. Lumambot din. Ito na lang yung sa ilalim. Yun. Mukhang masarap yun, oh. Yun, oh. Pinapagpag ni Louie yung angel hair. Kasi na ano. Kaya nga mo, ipot tayo nito. Ipot. Bunay. Papa, Uy, papa, papa. Pata kumba. Ay, pinadala ni George yung paket. Dami palang naiwan nito. Yan, magkinalas. Ito pa chicharon. Hindi kami gutom, ha? Ayan na. Ulitin yung kanina mo. Ayan na, oh. O, pakihalo na lang please. Bahala na kayo. Kinuha ko! Ay, dala ko to! Mali ka! Bobo ka talaga! Ganito magpatay ng daga. Ganito lang pag ano. Oo, ganon. Bobo ka talaga! Yan yung highlight eh. Bobo ka talaga!
gutom, doon nakakain. Hindi ba ba naglalakad? Oo, Bityo, habang papasok kayo sa asyenda ko. Sige kayo. 1, 2, 3. Tan, tan, tan. Ayan, ito ang aking asyenda. Ayan. Ito yung mga trabahadora ko. Diyan na kayo magtayo ng tent. Kahit hanggang dito maingay si Ana. Ito na. Pupunin mo yan? First time ha? Fit? Okay. Expert. Ito na sila. Nasa farm ko na. Nakapirma ka na ba ng kontrata? Yan, lahat na makikita nyo yan. Lahat na nagkakaroon yun, hindi yan sa amin. Hindi yan. Okay, pick na. Kaya mo yan, oh. O, isa pa kuya Ito na. pa, ito pa, ito pa, ito Meron pa. ba? Ito pa. Strawberry. Kaya mo pa? Oh, sige, sige, sige. Baka malagpaga. Ito yung nahuli namin nag-nako sa farm namin. Tama na, tama na. Dami. Paningiti ko eh. Bakit hindi ko dali? Ano, half body ulit? Ayoko na kapanin ko eh.